Welcome to our YouTube channel. Ang topic po natin ngayon ay gagawa tayo ng Easter egg. Guys, panoorin nyo kami kung paano kami gumawa ng Easter egg. Bali yung gagamitin natin mga materials ay Pen, paintbrush, watercolor, and egg. Ayan guys, simulan na natin gumawa ng Easter egg. Ate Lara, anong ginagawa mo? Ito po. Ikaw, kuya. Don't know. But, Roblox. Roblox. Roblox yan. Roblox. Ikaw, Chong, anong ginagawa mo? Yung bilis, tinatanong ka. I don't know. Itlog. Ikaw pa, anong ginagawa mo? Hindi ko nga rin alam kung saan to pupunta eh. Kung ano na yung ginagawa ko. Soccer. Lapit na matapos. Yay! Tapos na ako, Rabbit Bunny. Rabbit ako. CCTV yan. Ayan guys, tapos na ako. Ito yung gawa ko. Ito yung gawa ko. Wow! Hey,
gawa mo naman? Ito din po, guys. Ayan po. Kaya ano to? Ikaw tinuling eh. Sasabihin ng mga sasabihin ng mga YouTuber, ang ganon, ba't ganon yung ba't ganon, puro mga black tong dalawang to. Ano bang ginagawa nila? Ba't yun? Brown. Ano? Lagyan mo ng star. Ayan guys, si Lara tapos na. Ito po. Yung dalawa na lang. Bakit yung dalawa parang itim parehas? Itim mo. Ayan po guys. Lagyan mo ng Natatapos ka na, Chong? Lagyan mo ng pangalan. Yung Hindi mga pa? sabihin ng pangalan. Ikaw, Gab-Gab. Care. Hindi pa rin? Sige, bilisan natin. Meron na lang kayong Yung matatap. 5 minutes. 5 minutes na lang. Bilisan natin. Saka mo kung ano. 2,000 years later. Hi guys! Ito po yung nagawa namin! Okay, Lara, ano yung tigpatingin ng ginawa mo? Bunny po. Bunny. Bunny. How about you? Care? Ano yan? Ano yan? Hindi ko alam. Hindi mo alam. Ikaw, Enzo. Ayan. Ano yan, Enzo? Century egg. Century egg. Ayan. Bali guys, ito yung ginawa ko. Ito. Hindi ko rin alam kung ano po to. Bag. Ayan, po to. Don't forget to subscribe and like. Click the notification bell button. Thank you for watching!